Bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Bread Month ngayong Oktubre, inimbitahan ng Gardenia ang mga miyembro ng media para silipin ang kanilang world-class bread making facility dito sa Mabalacat, Pampanga, isa sa 4 na planta ng Gardenia sa buong Pilipinas. Proud na ipinakita ng Gardenia ang kanilang malinis, automated at hands-free na proseso sa paggawa ng tinapay mula sa sponge mixing, fermentation, dough molding, baking, slicing, hanggang packing. Lahat ay dumadaan sa modernong makina at teknolohiya, kaya't siguradong ligtas, sariwa at consistent ang bawat tinapay na napupunta sa ating hapag. Gusto naming i-showcase yung modern bread making, no, ng Gardenia, na ito po ay ngayon hindi na po ito mano-mano, no, untouched by hands. And this is also a form of our corporate social responsibility kasi it's not just solely yung plantur, ano po, yung showcasing bread making process, but also we teach them good nutrition, no, healthy eating and proper sanitation practices. Ang state-of-the-art plant ng Gardenia sa Mabalacat ay kayang gumawa ng hanggang 375,000 loaves at buns kada araw. Bawat batch ay may 1,000 loaves at may 2 spiral cooling towers na sabay na nagpapalamig ng 6,000 loaves. Impressive, di ba? May mga checking tayo, double checking, no? At the same time, then ipapack natin. And of course, hindi mawawala yung metal detecting natin just to ensure na wala tayong metal contaminants sa bread natin na ilalabas. Because priority, katulad ng question kanina, kaya din ang advantage nito, we assure yung safety ng ating produkto and integrity ng products natin with this process using advanced technology. Bukod sa pagiging bread factory, nagsisilbi rin itong learning destination para sa mga estudyante, pamilya at iba't ibang grupo na gustong matutunan kung paano ginagawa ang paborito nating almusal at merienda. Basta po merong tayo open ang school year, no? Usually ang peak season po kasi ng mga field trip ay starts in October. No, so towards hanggang February na po yan of next year. Lagi pong ganun yung peak season. Kasi yun po yung mga nakaprograma nila na schedule for field trip. Kung interesado kang mamasyal o magpa-schedule ng plant tour, bisitahin lang ang website ng Gardenia na naka-flash sa ating screen. This is Patricia Mamangun on the spot.